magluluto tayo ng Samgyupsal beef. Ito po yung version ko ng Samgyupsal at pwede nyo pong ihalo sa kung ano-anong gulay po. Umpisahan po natin sa half a kilo of Samgyupsal beef, garlic, minced garlic, ground black pepper, honey, soy sauce. Any brand po, pwede po yan. And then, sesame oil. Gagamit din po tayo dito ng oil at sesame seed. So, sana natin ang ating beef. Sa mga hindi po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo, like, share, and comment po. And hit the bell button po para po updated po kayo sa mga bago nating video. And then, pag nabuksan na po natin, wash po natin ng maigi ating meat. Pag na-wash na po natin ng maayos, ipagsama-sama o paghalu-haluin na natin yung ating mga ingredients. So, dito, gumamit lang ako ng 4 cloves of garlic. Depende sa laki po ng garlic ninyo. In my case, malalaki po yung garlic ko dyan. And then, lagyan po natin ng pepper. Siguro po mga, depende sa inyo, mga 1/8, ganyan, teaspoon. And then, honey. Mga 1 tablespoon po na honey. And dito po sa soy sauce, medyo madami po akong ilagay dito. So, hindi na po tayo gagamit ng salt. So, mga 3 tablespoon of soy sauce po yan. And then, gumamit din po tayo ng 1 tablespoon na sesame oil. So, since kami lang naman po yung kakain ng mag-anak, kinamay ko na. Mas maganda po kasi kapag hinahalo ng kamay kasi mas namamassage natin ng maigi yung beef at na-absorb po agad ng meat yung mga ingredients. So, ayan. Massage. Hindi ko po ito ininiwa ng maliliit. Kung gusto ninyo, pwede nyo rin pong hiwa-hiwain ng liit. Kasi hindi naman natin ito i-grill. And leave it for at least half an hour po. So, while naghihintay po tayo, nagmamarinate po tayo ng ating beef, lutuin na po natin yung ating mga side dish. In this case, gumamit po ako ng fresh potato. Parang gumagawa lang po ako ng french fries. So, sa oil, maglagay tayo ng sa pan, maglagay tayo ng oil. Baliktad na. Okay, painitin po natin. High heat po ang gamit natin dito. So, depende sa laki ng potato eh. Dito, gumamit ako ng 2 potatoes. Hiniwa ko lang yung maliliit. Para hindi na ako bibili ng french fries, diba? Yan, fresh talaga. From the kitchen. Tapos, lagyan natin ng konting-konting salt lang. Huwag naman po marami kasi talagang aalat din naman talaga. Yan. Lutuin natin according sa gusto nating kulay ng patatas. Okay? So, hindi naman tumatalsik, kaya okay lang. Yan. Since hindi siya naka-deep fry, paikot-ikutin natin yung ating french fries. At pag ganyan na yung kulay, depende sa inyo. Yung iba gusto mas golden brown pa. Ako, ito lang. Ganyan lang. Hanguin ko na siya at isi-set aside ko na siya. Yan. Mabilis na luto lang po eh. And then, pag natapos na nating hanguin, tanggalin natin yung oil, magtira lang tayo ng konti. As in, konti lang. Kasi may fats yung ating beef. Yan. Hindi ko na siya gigrill. Prituhin na lang natin sa ating pan na walang konting, parang nag-drizzle ka lang ng konting oil dito eh. Yan. Lutuin natin yung kung gaano kadami yung gusto natin. Yan. Sa akin, hindi ko naman naubos yung half kilo ng beef dyan.
So, ayan. At takpan. Pag okay na tayo, kontento na tayo sa dami, okay na sa atin, takpan natin. Ito, makikita ninyo, nagtubig yung ating beef. Hayaan lang natin siya hanggang sa ma-absorb niya yung tubig ulit. Kasi nandun yung lasa ng lahat ng mga ingredients na ginamit natin. And at the same time, napiprito rin yung beef natin and yung garlic. Sarap yung garlic kasi dito. Ayan, nakita nyo parang natuyo na siya. Balik-balik na rin lang natin. Huwag tayong aalis. Tignan-tignan lang natin siya. Kasi minsan ang bilis na niyang masunog. Kasi meron tayong nilagay na soy sauce. Mabilis talagang mag-brown yung meat kapag may soy sauce. Ayan. O, diba? Talagang ipaprocess natin at lulutuin natin ng maigi yung ating beef. So, dito, pwede nyo namang eliminate yung sesame seed kung ayaw ninyo, kung wala, hindi available. Kung hindi naman din available yung sesame oil, kung meron kayong mantika na lang, pwede rin naman. Hindi naman ganun ka importante or konti lang yung lasa na matitikman na may sa sesame seed and sesame oil. Yan. So, pag ganyan na at gusto nyo na yung kulay ng beef ninyo, pwede nyo nang hawakin. Diba? Okay na yan. Pero dito, ako, maglalagay pa ako ng sesame seed. Diba? Drizzle, drizzle. Yun ang ganun lang. Para may konting presentation. may lasa rin naman siya eh. Tsaka magandang tingnan. Diba? Okay. Konting halo lang yun. It's done. Okay na siya. So, magpe-plating na tayo. Okay. So, yan. Pag nakuha na natin lahat at napatulo-tulo na natin yung ating mantika, i-plate na natin. So, napapansin nyo, nilagyan ko ng lettuce, yung ating plating. Kasi, while kinakain mo to, ang sarap, nakaka-refresh kasi, refreshing kasi yung lasa ng lettuce. Pwede mo siyang kainin while kumakain ka yan with french fries. Or, if you don't like fries, pwede rin naman yung broccoli and cauliflower. Steam nyo lang, lagyan nyo ng konting salt. Yun na, pwede rin yun. Or carrots. Kahit ano, pwede dito. Steamed, fried, gulay, masarap siya. Yan. Salamat sa panonood. Stay safe, everyone. Goodbye!